guys! Welcome back to my channel. This is Paula of 𝐅𝐑𝐄𝐄's World. And for today, we are going to do unboxing from Lazada. Hi guys, my name is Jairus from Marcostura. Okay, so joining me today is my son Jairus, and we are going to do unboxing. So last July 29, it's the National Lipstick Day, and Lazada and M.A.C, meron silang promo, and yun yung binili ko. So, ito yung tatlong mini lipstick, and then may mga freebies. Excited ka ba? Eh, hindi naman to para sa'yo eh. Ba't ka na-excited? So, ito na siya. Ito toys. Okay, so ito na. 2 boxes siya. Ayan. Ito muna yung open natin. It's not for you. This is for me. Hindi naman kasi ito toys, diba? Kala mo ba ito toys? Ah, okay. So ito na siguro yung tatlo. Ubay, mamusin niyo. Ito maingay. Ah, ito na siya. Ito na yung mini lipstick. So, ito na yung tatlong mini lipstick. So, the first one is Ruby Woo. Ayan siya. Ayan. And then, the next one is ano ba? Ticket. Mocha. There. And the last one, Velvet Teddy. Ayan. Paano magkamukha sila ng mocha? Ito naman yung mga freebies. Water bottle ng M.A.C. And then, ito siguro yung lipstick. Kasi meron tong isang full-size na lipstick. Ayan. Ay, meron pa siyang sticker. Ayan. Yung National Lipstick Day. And cover. Cover to ng ayan. Yung para sa regular size na lipstick. And then, this is M.A.C. Ayan. Isa sa mga pinakasikat nilang lipstick. Ang ganda niya. And then, try nga natin yun. Kung kasya. Kasi kung kasya siya, ibig sabihin, pwede siya sa lahat. O hindi. Ano lang siya? Talagang free lang siya, pero hindi siya pwedeng gamitin sa mga regular size na lipstick. So, this one, I got for 1,500. And, sulit na siya kasi may tatlo ka ng lipstick na maliliit. There. Plus, meron kang regular size na lipstick. At saka, iba pang mga freebies. Yan. What's up, bro? Wait lang. Yun pala kanina sabi ko na yung libreng cover, hindi siya pwede magamit para sa mga full-size lipstick ng M.A.C. Mali pala. Pwede siyang gamitin sa mga regular size or full-size lipstick ng M.A.C. Ayan. Ito yung para dun sa libre na full-size lipstick. Tapos, ito naman yung sa mga regular packaging nila. Thanks for watching. Bye!